guys, tutubok po itong isprehan to walang pinig kagahapon ito ang ilatasan awal po tayo sa buwan kawayan tagas na po ng sagbot mga koski mawiranan na po dapit ang sunod na susimana ni mawir po ko tagas na po di maani kaya lapay mga kawayan o tapos pagdating na naman lapay kawayan o hindi na po mawiran yan na kwarto hindi ka tayo tuloy-tuloy kung mga kawayan o gabatay pa siya yung baton doon kuning kuan lalayan na ini kay parang madali ni dikit sinsya mga ko siya dikit kay italikod ko sa adlaw hindi ko dikit ang video hindi natin butang ang video ko kasi nga diya ang walang binig kana nasilaw man ang sagbuta ipakita nyo ito kasi gila na ito gila na ito padulang kaire maaf man yan na tulad doa nakita ko kuan spray monster na ako na rin siya ditanaw gahapon daan ano rin utos niya ada balay utos naraw utos niya muna yung balay pinig nanlupa na ako lagi ayan okay lupad karon pabor na kung lapasan ko na jadi lagi pasal ang kamera masuk sih lando ba init na sakit na init na adlaw
og kuan. Dili mo magdaog silang area. Magdaog sila silang area. Kung po rin na iyo sabay og kuan. Sabay og daog. Kaya para mahawan nila. Naamoy kuan. Naamoy cyclone mga kuski. O di mo malampasan o di mo mapupog lampas ko yung cyclone sila no. Sagbot. Ilang cyclone ng likural na pilay pa yung sa ako nga area. So maghawan sila diha magdaog. Ako lang po na isabay. Yung kuski ang akong buhaton ron magkuhan ko daplin ko aling mga kawayan mga kuski o diyan nga side kay tagas na sagbot huwag na ko na umawiri huwag na ko na sa mga dungan aliyo naulahin na siya kita ay mga pagingking ito na akong buhaton ako daplin tarang magkamawir ko tarang hapon so akong mahuman na daplin mga kuski. Terima kasih banyak-banyak. Basta lang video ito sa bus kasi may landong bahin. Ini nanti bukan video okay. Sila ang area, sila na mahawan din dito.
mawip. Plastic mo rin. Makani o. Pagpali. Magagad na sa dingding na niyo. Kado kayo sa buwan. Maka. Sunod ko siya, dito na ako sa kamera. Kanan na sa pati. Parang gibutan ng kamera.
Tama kasi. Siya dagang PB na. Kuha na tayo magtusi. Kaya kung hiwa ng dapitan niyo. Kaya kumawiran ka ng hapon. Kaya kumana ko yung mamawiri at yung kaya tagas na sa buta. Pero kaya kabayan sa kawayan, inihapla na siya. Ito hapay na pero tagas na siya. Kumawiran ng hapon. Ibalik. Iglandong. Kanila kung kamutan ng matiwas mga manak ko magtusi. Okay. Ako pinakan sa lampinig hapon, no? Natandugan, sakit, no? No? No, namutoy. Kita niyo magtuski? Sula ko kayo? Hit kayo? Diba? Namutoy magtuski, no? Pinakan sa lampinig hapon. Yung natandog. Igo sa kagingking, sakit siya. Siya ito siya. Sa kalingawan eh. Malaog. Sinsya kayo, di ko maka istorya kay isod kayo. Isod, grabe isod ng pagbunlot sa pagingking. Sige.
Okay, tapos eh. Awan na ito din. Yung side pwede na po. Mawila na po ng hapon. Ang siya mga tos kasi sila na anak. Kaya lima sabang kecil. Ari mga gusto si Hawa na. Ano po ang mawirong ron ginaulahin din eh. Ring area. Mawiran ako di kuna tagas ko dali karon siya din hey magkaduha na ni. Tagas na ngayon. Okay, area yang dito tagas na sagbot. Okay, wala ko ni mamuwi dito ko dali kawayan. So, karong hapon mo ni ko ang mawiran. Awan ako dito sa kita magtus eh. Awan ako ang wala lang kini mga kawayan nga bulos kay pagbaday ra man nila dito sa area. No. Sa area gi pagbaday ko pulos sila kabutangan. Sa bututan. Sige mga terus ke. Ito sa kukutog kay puro gutom naman. Karang hapon ko balik eh mawiran siya. Sige, bye-bye naman ka Toski.